Hindi namang inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang Handa Ka Na Ba? Summit sa ilalim ng Disaster Preparedness Program ng lungsod, partikular na laban sa posibleng banta ng Dabiguan. Bukod sa mas pinaigting na information dissemination, iba't ibang mga pagsasanay na ibinaba sa mga barabarangay. Bahagi ng paghahanda ng lokal na pamahalaan ay ang pagtukoy sa mga possible evacuation areas. Ito ay sa pamamagitan ng isinagawang pag-iinspeksyon sa mga building na maaring maging takbuhan ng mga residente upang mapanatili ang kaligtasan ng mga ito. Samantala, matatandaan na patuloy ang paalanan ng Philippine Volcanology and Seismology o PVOX ang hindi inaalis na posibilidad ng pagyanig na mag-aaring umabot sa 7.2 magnitude. IFM News. IFM News. IFM News.